Guys, nagagana pa. Oh my god. I don't know if makita ninyo, but kita pa siya siya. Oh my god. Kablo mo ani nga camera? Like, so this is very old camera. Pero daot na siya. It's clearly broken na dyan. But I think magamit ako na siya for props. Like whenever mag-film. And then pwede siya magamit for props. Or basin mapaayo pa na ako. And another one. Isa pod kay ngani. Lahi siya nga set. So it's very vintage. So i-keep lang ako ni mga ngani nga stuff. Oh, there you go. Oh my god. Ano pa siya mga previous na videos sa makita ninyo. The last time na naka-remember ko nga ni gamit mi ani kay kadtong bata pa jud kaayo mi. Tomorrow. So karon kay nainiabot nga package sa ako nainiabot nga package para sa ako yeah, wait, akong kuhaon. So nakuha na ko ning package yun eh. Actually gi-order na ko ni siya kadto lang Sabado, then naano siya karong Monday. So yeah, good job Shopee. By the way, tanan ako mga bagay nga ginapalit online is from Shopee, including kaning headphones, kaning keyboard and kaning mouse. So since nakapalit na ko aning lie detector na dulaan, I think dulaan ra jud na siya. Since nakapalit na ko ani gusto na ko i-comment down ninyo below kung kinsa inyong gusto na i-try na ko kauban aning lie detector para maghimog lie detector challenge. Remember mo to kung ginaingon nga na may ginaparenovate. Construction ongoing. Sorry jud. I don't know if makita ninyo pero mao ni diri. Dako na jud kayo ang space. And diri a car park ni siya. Well, since kailangan every car owner dapat napoy parking lot. So mo niyang gibuhat nila Papa.